Kuya Jay, ba't parang hindi ka nag-ano sa mga tournament? Ha? Hindi ka sumasali sa mga tournament? Hindi naman sayo ko, pero nakakalaro ko na kasi sila sa queuing, kaya feel ko redundant pag magto-tournament ako. Kaya gusto kong tournament, yung dumadayo ako or may dayo dito. Ibang lugar, no? Yung sa Delta, sasali ako kasi ano, nag-invite Sa Delta? Oo, nag-invite daw sila. Dati libre yun eh. Ba, natsuka ka nita? Wala naman bayad yun dati. May free shirt pa. Bawi kami dun dati, Kuya Jay. May free shirt. May consolation na. Yung basta't kampi mo si Gob. Tapos, tapos 3K po. Okay lang, di naman yung mukha nito. Ang tawag dyan? Iwas pulipat? Mamumulikat ka palagi, Kuya. Wala, saan ba yan? Lagyan mo electrolytes yan. Anong gamit mong tension string? 28 ka? Pag kasi binabaan ko, nawawala naman yung control ko sa harap. Hindi rin pwede sobrang taas kasi sira pag Panalo kayo dun? Dali, nadalo kami. Okay. Yung sandamuan niya. Wala mo. Ampire na ako siguro. Baka mapinihan mo. Ano yung sabi nila makakasanggan nyo lahat? Oo, sabi mo. Lahat ng katim mo, so maraming laro natin. Pero parang ilang oras daw yung nargila? Hindi naman problema sa akin. Last time nga, ayun yun, sumobra pa yung oras. Anong oras ba kayo natapos last? Then? Natapos agad. Eight. Hindi, yung may celebration pa doon. Pero yung Kakain tournament pa. tapos na. Pila ni ano, Ichi? Big birthday Ichi, di ba? 21 yata. 22 siguro kami. Ayan, ano, Ichi. Kuya, dyan ka lang. Dati last day. Bagong times. Talaga na Pwede naman kayo. nung 21 na, 42 na. Kuya, dyan 42 na ka. 30. Almost times. May nakaka-record. Ay, kaya kami na yata eh. Ay, Kuya G, kampida ka pala. James J. Mix yata. Ha? Sa mix? Awan. Hindi, baka hindi ako yun. James